kaya isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito po ang paglilingkod ninyo. Karunungan ng Diyos, i-kay Martial Arts. Yan po ang tsura natin altar. At ang kakikita nyo po sa harap, yan po ay ang mga available nating mga kargada o gamit, dipensa sa katawan. So bakit po ba kailangan natin ng dipensa sa katawan? So nakasulat po yan sa Ephesians 6, versikulo 3, eh, si, sinabi nun na nakatala sa Biblia. Kaya't isuot ninyo ang mga kargada na galing sa Diyos. Ang kahulugan na ng galing sa Diyos, yung pong mga ngutya o singaw ng kalikasan at yun pong nasa harap nyo para makapanlaban kayo sa panunubok ng mga masasamang likha at para hindi kayo matulig kailanman ni matalo nila okay yan so yan so yung natin una po dyan ay ang bato umo ang bato umo po ay meron po siyang tinatawag na may angking kabal pero gamit pa rin siya round protection po bakit siya tinatawag na round protection kasi pwede mo siyang gamitin sa pang Pwede mo siyang gamitin sa pang sa hanap buhay. kahit pa yung iba sa sugal ginagamit nila. Puminimize po natin sa sugal ha. Pero um, isa po din sa mainap na inam sa Sabado, umo, yan po ay nagagamit natin para po sa pangkalahatang depensa lalo na po. Pwede din gamitin sa pangagamot. At ganoon din po ang bao isang matang isang bibig. So ang bao ba isang matang isang bibig ay kumakatawan sa juice ama na kung saan ang juice ama po ay nagbibigay sa atin ng pangkabuhayan, swerte sa hanap buhay at panggamutan at depensa. At yan po din ang uh, round protection na garapan na ginawa ng tagapaglingkod ninyo. Yan po. So yan po ay may kompletong recados na po kaya sa pangkalahatan. So meron po siya ng kopya ng 24, orasyon ng Diyos Ama, verse 18, sikan 18, haring bakal, kontra ambos, aklatang ng agila, at marami pa pong gamit na nilagay natin uh, mutya ng uh, lupa hangin, tubig at saka apoy meron din tagusang mga kahoy meron din dahon ng santa ana catalina egera at saka san miguel at marami pa pong mga ricados tulad po ng jamanti krimay at pangil ng kidlat kung saan nagbibigay ng proteksyon at lakas ng katawan at pwede din gamitin sa panggagamot at meron din po tayong tinatawag na pangpaswerte, mga kapatid, uh, pangpaswerte sa tindahan pangpaswerte sa hanap buhay kung saan meron din siyang angking dipinsa. Para po madipinsahan natin ang swerte natin, kailangan natin pa rin lagyan ng orasyon ng pangdipinsa ang ating pangpaswerte. At more pang paswerte po tayo dyan. So meron po siyang tinatawag na panghalina sa negosyo at mga orasyon ni Aguila pang tawag ng mga yaman sa lupa o yaman ng salibutan. And of course, hindi po na At meron po tayong available na yan mutya po ng uh, tawag nito, mutya ng uh, tubig. Yan po, parang transparent na medyo parang glass tingnan. Yan po mutya ng tubig. Yan po naman po ay para po sa taguliwas, para po banghilom uh, maghilom agad yung magkasugat man tayo. At of course po, pang dipinsa, pang kalatang dipinsa at pwede din pang gagamot. At yan mang itim po yan po ay galing sa mutya ng bulalakaw. Nagin, uh, nabilog na po siya. At yan po ay para po tayo ay nakakasilaw pagtingnan tayo ng ating mga kaaway. Okay? At yan din ay pang crown protection na depensa. At sunod naman po mga kapatid, meron po nasa ilalim yan po ay ngipin o pangil lang. kidlat. kung saan naman po ay yan, yan po ay magbibigay sa atin ng pangkalahatang lakas. Ah, kalakasan, liksin ang katawan. And of course po, pwede pong gamitin sa panggagamot. At pwede ding gamitin sa depensa. At pwede ding gamitin sa hanap buhay. Depende kasi ang pangalagin lahat at lahat ng gamit ay dipindi kung paano natin siya gamitin. Of course, yan po ay na gamit natin sa pangkalahatan. At meron po tayo tinatawag na Trinity na niyog. So, pansin ninyo, may balat pa po yan. Pero kung tingnan nyo po yung standard na niyog, eh halos para lang siyang bata. Tingnan, no? maliit lang siya. Tingnan. So, yan po. Uh, yan po makasama niya. At yan. So, yun know, o. Maliit na yan na ba? O, pero mas maliit pa siya. So, ito po yung tinatawag na Trinity naniyo kung saan ito naman po ay uh, magbibigay sa atin ng taguliwas at kaabal sa katawan kaya gamit po yan ng mga kapatid natin na sa Mount Batutum lalo sa mga sundalo, sa mga ilaga pulahan at saka ibang grupo na nakakaalam na ang Trinity po ay ginagamit nila para po sa dipinsa lalo na po sa gera yan so ganun din po ang tinatawag natin gumamila silis bracelet. Ang gumamila silis bracelet naman, kung dakong may nila po ang pag-uusapan mga kapatid, ang gumamila silis po ito ay ginagawa nila bilang pangpaswerte sa, sa negosyo, pangpaswerte sa buhay. So dito po sa atin, lalo na po sa Mindanao at sa Kabisayas, ang nakakaalam po ito talaga ay nagagamit sa pamproteksyon at kabal. At dito naman sa amin po, uh, sa nakakaalam, ito po yung tinatawag na ng buhay. Bakit ito po ay may kakayahan na makagamot sa mga uh, malulubhang sakit yan. So alamin nyo lang po paano ang proseso, paano siya igamot. And of course, meron hindi po nawawala ang 10 element bracelet. yang 10 element bracelet. So hindi ko na po maisa-isa pero hindi po nawawala dyan. Ang baging ng may cross, uh, dignum na itim, dignum na pula, uh, bula ni ninyo, uh, bunga ng pili, uh, sinag-araw at saka gumamila silis kung saan yan po yung nagbibigay sa atin ng pangpaswerte at depensa sa katawan. At yun, hindi po napapahuli, last but not the least, ang uh, tinatawag nating round protection bracelet na kung saan, meron po siyang gumamil na silis, kung saan yun nga, sabi ko kanina, nagbibigay sa atin ng pangpaswerte at kabal sa katawan, at depensa, at pwede din ipanggagamot. At na napapansin nyo, meron po siyang bilog na medyo pakintab, yan po ay tinatawag na tiger eye. Uh, isa siyang... Uh, segunda klaseng ay Kung saan niya naman po Nagbibigay sa atin ng Aggression At uh, Liksi ng katawan At depensa At taguliwas At ganun din ang Meron po siyang Tinatawag na shiba beads Na maliit Kung napapansin nyo Medyo maliit siya oh. Tingnan nyo Napakaliit na shiba beads Yan po galing pa po Sa ibang bansa Tulad ng taigiray na yan So yan po ay Nagbibigay sa atin po Yan ay uh, Shiba beads Kinagamit ng mga kapatid natin Lalo sa mga Mungha o Hindu Ayan ay ginagamit nila pang mantra para po mas lumakas ang kanilang kapangyarihan. Para po mas uh, nararamdaman nila ang enerhiya na hinahanap nila o yung pagbibiditate -pag nila. Pero dito po sa amin, ito naman po ay gamit sa yan po ay pagtatawag na haring kahoy. Dahil yan ay may angking kabal at pangpaswerte. Yan po ang tinatawag na shiva beads. And of course, kung napapansin nyo, mayroon po dalawang dito sa dulo, yan po ay... Uh, San Miguel na kahoy kung magbibigay sa atin ng kabal, o paswerte at taguliwas at saka liwas bala. At ganoon din po ang uh, yang isa naman po ay yan po ay bag, bagakay o kawayan o bagakay na libon kung saan yan po ay magbibigay sa atin ng kabal at kontra sa mga lumilipad sa gabi. Yan. At of course, hindi po napapahuli yung maliit na puti na parang bilog yan po ay puyas na ginagamit po ng mga kapatid natin sa samang patutong bilang Uh, pang taboy na masasamang elemento at saka pang uh, gagamot na rin yan po ay tinataw na ginagamit ng mga tinataw na century people sa mga Maputo. So yan po ang kadalasan binabahagi natin pero balak po pong magbahagi ng sinturon na gumamila silis sa gusto lang po ganyan. Yan so sa gustong magpagawa at sa gusto pong magpagawa ng aklat ng Diyos Ama, uh, magpagawa ng aklat ng Agila, sa so, gusto magpagawa ng sulat kamay talaga na first itin, second itin, haring bakal at saka kontraambos ay pwede po na kayo gawan po depende po sa ating uh, pang pag-uusapang presyo kasi yun nga pag mayroon po sakripisyo ay may presyo okay and of course yan po ah uh, mayroon po tayong mga available na buo ah uh, pasensya po uh, kadalasan po uh, kukunti lang po talaga ang binabahagian ko na buo na niyo. kasi kadalasan ito po yung ginagamit ko talaga para sa paglalangis yan So yan po ang mga niyog na nakuha natin nung nagdaang biyernes. ano po mga kapatid, sa gustong kumuha, uh, huwag kayong matubiling mag-PM sa akin. And again, uh, susunod so gagawa po tayo, uh, meron po tayong tinatawag na habak in bisaya o tabak na dadalhin mo lang at ang ihiling ko lang is uh, magdasal lang kayo ng ama namin at yung uh, habak na yun o yung kargadang 'yon ay kusang gagana kahit hindi mo siya pinapakain lagi basta ikaw ay mag-ama namin lang bawat araw so yan po ito ang tagapaglingkod nyo Tarunong Diyos Ike Tinit Martial Arts mapagpalang araw sa ating lahat at tatapusin natin ang vlogs pamagita ng ating pagdarasal sa ngalan Ama Anak at Espresanto Ka San Marcos San Lucas San Juan San Mateo ang apat na Ebanghilyo mas basan mo po ang mga kapal kami lahat na nalag sa inyo upang kita namin ang liwanag na magturugtong sa bawat isa namin upang malaman namin na kami pala'y kaisa sa lahat ng linika ng amang may kapal at may karapatan na makatuntun kung saan ang kaharian ng amang may kapal. Maraming salamat po sa naibahagi niyo sa amin ang grasya at kapangyarihan na aming minimiti upang makapanlaban kami sa panunubok ng mga makakaliwang likha. At maraming salamat po at purihin ikaw. Biba, biba, aliluya, hang Hanggang sa muli mga kaibigan, kapatid. Maraming salamat.